Nitong Lunes, September 6, naibida ni Presidential Spokesperson Secretary Harry Roque ang pag-aproba ng IATF sa tinaguriang VaxCert.ph o ang Digital Vaccine Certificate System para ito sa mga bakunadong Pilipino na lalabas ng bansa at limitado pa lamang ito sa mga residente ng kanilang pilot area gaya ng Metro Manila at Baguio City. Inaprubahan din po ng inyong IATF ang soft launch ng VaxCert.ph na gaganapin ngayong araw. Bibigyan prioridad sa unang phase ng pagpapatupad ng VaxCert.ph ang overseas Filipino workers at mga Pilipinong aalis po pa ibang bansa kung saan ang place of residence ay Metro Manila at Baguio City. Bubuksan ito sa general public at iba pang mga bagay at a later time. Sa anunsyong ito, kahit na hindi pa ito applicable sa Mabalacat City, ang lokal na pamahalaan ay pinakikitunguhan na ang hinaing ng mga authorized person outside of residence o APOR na naiipit sa higpit ng border control point ng mga karatig probinsya. Gaya ng realtor agent na si Ligaya Macaranas na maagang sumabay sa pila para makakuha ng temporary vaccine certificate. Hinihingi raw kasi ito sa tuwing siya ay tatawid ng ibang probinsya. Kailangan po namin tong temporary ID dahil sa pagta-travel namin sa trabaho namin. Paliwanag ni Carlo Ray Aurelio, pinuno ng Management Information System Office o MISO ng Mabalacat City, bagamat temporary vaccine certificate pa lamang ang kanilang naibibigay sa mga Mabalakenyo, maaari na umano itong i-access ng Centralized Government Database System. Ito'y sa pamamagitan ng QR code. Currently, ito yung temporary ID habang hindi pa nire-release yung official ID natin. So kung nakikita nyo dyan, lahat ng mga personal information at saka yung vaccination details. Yung mga ibang details yan, lalabas pagka in-scan lang itong QR code natin. So lahat ng mga kailangan ng sa mga border pass, lahat ng mga kailangan nilang details, lalabas lang after nila ma-scan itong QR code na nandito. 2 araw matapos na maging fully vaccinated ang isang kabalin ay maaari na umano siyang mag-apply ng temporary vaccination certificate sa tanggapan ng MISO. Habang nakabimbin ang pag-aproba ng Sangguniang Panlunsod ng Mabalacat sa vaccine certificate, minabuti umanong agad na i-develop ng MISO ng syudad dahil sa pangangailangan. At sa proseso nito, kapag naaprubahan ay ibababa na ang distribusyon sa kada barangay. After ng launch ng temporary na to, pagka ila-launch na yung official vaccination card, gagawin namin ay ang distribution ay per barangay na lang para hindi na pumunta dito lahat ng mga tao at hindi na sila mahirapan sa pagkuha ng vaccination card. Iminumungkahi ng World Health Organization o WHO sa gobyerno ang pagkakaroon ng digital vaccine certificate. Ayon kay Aurelio, ang adaptation process sa pilot system ng VaxCert.ph portal ng national government ay kaya rin umanong sabayan ng LGU dahil koordinasyon lamang ang kailangan upang ang central database ng LGU ay kaagad na ma-access sakaling ito'y maging available na sa Central Luzon. Paolo G. Santos, CLTV News.